Blessed morning to all of you, most especially to my subscribers, to my likers and viewers. Ayan po, dahil madilim-dilim at makulimlim ang panahon ngayong umaga. So, isi-share ko po sa inyo kung paano magluto ng simpleng arroz caldo ala Glen. Tara guys, samahan niyo po ako. Ayan po, meron po tayong fresh chicken, 1 kilo. Niwa ko lang po siya ng katamtaman ng laki. Yan, pang arroz caldo. Yan po. Meron tayong glutinous rice, 2 cups. Pwede rin po kayong gumamit ng regular na bigas. Meron tayong 1 thumbs of ginger, 4 cloves of garlic, 1/2 cup of patis. Siyempre, gagamit po tayo ng knorr chicken broth cubes para lalong lumasa ang ating chicken arroz caldo. At nagdikdik po ako ng half teaspoon ng paminta, yung buong paminta po, kasi po para sa akin mas malasa po pag nagdinikdik ang ating paminta. At syempre po meron tayong 6 cups of water. Ayan po ang ating mga sangkap sa aking lulutuing chicken arroz caldo. Ngayon naman po, ipa-fry ko po ang aking iniwang bawang o dinikdik na bawang. 2 buong bawang po siya. So, ipa-fry po natin siya ng golden brown para pang-toppings natin sa ating chicken arroz caldo. Ayan po. So, nagpainit na po ako ng mantika at mainit na po siya. Ipa-fry po natin ang ating bawang hanggang maging golden brown po siya. Habang niluluto natin ang ating chicken arroz caldo, so magpa-fry na po ako ng bawang. Pango. Ayan, hintayin lang po natin na maging golden brown. Ayan po, so golden brown na po siya. Pwede na po natin siyang alisin. Ayan guys, so bango. Ayan po, nagpainit na po ako ng kaldero na may 2 kutsarang mantika, 2 tablespoon of oil. So mainit na po siya. Unahin po natin ang ating luya para mabango ang ating chicken arroz caldo. Fry lang po natin ng bahagya ang ating luya o maging golden brown po siya. Bango. Pag golden brown na po, itutunog po natin ang ating bawang. Yan po. Bango. Lalagay na natin ang ating bawang. So, ganun din po, tagisa lang natin ang bawang hanggang maging light brown din po siya o maluto ang ating bawang. Ayan po, light brown na po ang ating bawang. So, lalagay na po natin ang ating 1 kilo fresh chicken. Dinurog na paminta at halo-halo. 5 minutes po, ayan na. Lalagay na po natin ang ating bigas o ang ating malagkit rice at syempre ang ating 6 cups of water. Siyempre ang ating half na patis at halo-haluin natin para rin pong sabay ng lumambot ang habang niluluto natin ang ating chicken. Palalambutin na rin natin ang ating bigas. Check lang po natin ang ating
arroz caldo. Ayan, bango. So ayan po, so malapit na pong lumambot ang ating bigas na malagkit. So halo-haluin lang po natin. Ayan. At syempre po, ilagay na natin ang ating knorr chicken broth cubes. Then haluin. Takpan po uli natin para lalong maluto pa ang ating malagkit na bigas. Check po uli natin guys kung malambot na ang ating bigas. Ayan, bango. Ayan. Ayan po. So malapit na po siya. So 15 minutes na po ito. Siguro po maximum of 20 minutes na niluto itong arroz caldo ang ating bigas. So maluluto na po ang ating chicken arroz caldo. Tikman po natin. Kasi po half lang po ng patis ang nilagay natin kanina. Yan, malasa na po siya pero matabang pa po siya ng konti. Kasi po kalahati lang po ng patis ang nilagay natin kanina. Ayan, so ngayon ilalagay po uli natin ng half. Ayan. Siyempre, halo-haluin po uli natin. Malapit na po siyang lumapot. Ayan. Kasi malapit nang maluto ang ating malagkit na bigas. So takpan lang po uli natin guys para lalong maluto ang ating arroz caldo. Mga 5 to 10 minutes pa po. After 10 minutes po, i-check po uli natin. Ayan, bango. Ayan po, so luto na po ang ating chicken arroz caldo. So ayan na po guys, malapot na po, lumapot na po ang ating bigas na malagkit. So luto na po siya, ready to serve na po siya. Ayan, kung napapansin nyo po, malapot na po siya. Ayan, ready to serve na po. So, bali ang minutes po ng pagkaluto ng ating chicken arroz caldo ay 30 minutes. Ayan. Bango. Ayan po. Papansin nyo rin po. Ayan. Luto na ang laman niya. Saka lumapot na po siya. Ready to serve na po siya. Tara guys, samahan nyo po ako mag-almusal ng chicken arroz caldo ala Glen. Yan. Patay na natin. Ito na po guys ang ating chicken arroz caldo. Tara guys, samahan nyo po ako mag-almusal. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share all my videos. God bless us always.